Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nadi. Taong 1994, La Granja, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho sa isang prutasan sa La Granja, itong si Nadi. Siya ang nakatoka sa pag-aalaga ng mga punla na itinatanim. Nakuha niya ang posisyong ito dahil sa angkin niyang husay sa pagpapatubo ng mga halaman. Pangkaraniwang binata kung titingnan, ngunit lingid sa kaalaman ng lahat na itong si Nadi ay may kakaibang biyaya mula sa mga nilalang sa kabilang dimensyon. May kakayahang bumuhay ng halaman ng binata at minsan na niya itong napatunayan nang magkaroon ng matinding tag-init sa kanilang lugar. Halos lahat ng mga nagtatanim sa paligid ay namumroblema gawa ng kulang ang supply ng tubig. Ngunit laking pagtataka nila dahil nananatiling luntian ang prutasang binabantayan ni Nadi. Minsan isang umaga, may lalaki ang lumapit sa kanya at nagtanong, Nadi, matanong nga kita. Ano bang sikreto mong bata ka? Tingnan mo ang buong paligid, halos tuyo na ang lahat ng pananim. Pero yung prutasan mo parang hindi man lang nakakaramdam ng tagtuyot. Napangiti naman si Nadi at agad na tumugon. Naku Manong, nataon lang siguro na maganda ang tubig sa ilalim ng lupa ng patanim, kaya siguro ganun. Maging ang may-ari ng patanimang yon na si Mang Henry ay nagtataka na din sa kakaibang nangyayari. Ngunit pinili nitong magsawalang kibo at pakiramdaman ng mabuti ang kilos ni Nadi. Nahalata naman ito ng binata kaya naging mas maingat siya sa kanyang mga ginagawa. Hanggang isang araw, aksidente siyang nakita ni Mang Henry na ginagamit ang kanyang kakayahan sa pagpapatubo ng mga buto. Sinasabi ko na nga ba hindi ka normal na tao. Sabihin mo nga sa akin, Nadi, ano bang meron sa'yo? Nang mga oras na yon ay wala nang nagawa ang binata, kundi ang sabihin ang totoo sa kanyang amo. Manong, pasensya na po kung itinago ko sa inyo. Nag-iingat lang po kasi ako Ayoko pong malaman ng iba ang totoo kong pagkatao. Matapos yan ay agad siyang nagkwento ng tungkol sa kanyang kakayahan. Ayon sa binata, simula at sapul na magkamalay siya, ay taglay na niya ang kakayahang ito. At hindi lang halaman ang kaya niyang buhayin, maging ang maliliit na kulisap at mga maliliit na hayop. Sinabi ng kanyang mga magulang na siya daw ay kapalit ng isang engkantong aksidenteng napatay ng kanyang ama. At para malaman ninyo ang kabuuang kasaysayan, flashback tayo ng mga panahong sanggol pa lamang si Nadi. Isang magsasaka ang kanyang ama na nagtatrabaho naman sa isang taniman ng kape. Kasalukuyan siyang nagpuputol ng mga lumang puno para palitan ng mga bagong punla. Habang naggagapas, ay bigla siyang nakarinig ng boses na tila ba umaray. At kasunod nito ay ang iyak ng isang bata. Mag-isa lamang siya sa taniman, kaya nagtaka siya kung saan galing ang iyak. Inikot niya ang buong paligid, ngunit wala siyang nakitang tao. Hanggang sa nasipat niya ang tila mga bakas ng paa ng isang bata. At sa tabi ng mga bakas ay nakita niyang may mga patak ng dugo. Sinundan niya ito hanggang sa matuntun niya ang isang batang lalaki na may sugat sa leeg. Dali-dali niya itong nilapitan upang tulungan, ngunit huli na dahil ng akmang bubuhati na niya ang bata, ay siya namang pagkalagot ng hininga nito. Wala nang nagawa ang tatay ni Nadi, kaya minabuti niyang dalhin ito sa bayan upang isuko sa kapulisan. Bagaman wala siyang kaalam-alam kung ano ang nangyari sa bata, siya pa ang napagbintangan ng mga kapulisan. Lalo pang napatunayan ang kanyang ginawa
Nung makita ng mga pulis na ang dulo ng kanyang itak ay may marka ng dugo. Hindi po ako may gawa nito, sir. Maniwala po kayo. Nakita ko lang po talagang bata na nakasandal sa puno at naghihingalo. Pagpapaliwanag ng tatay ni Nadi. Ngunit hindi naniwala ang mga pulis dahil na din sa tibay ng patunay na hawak nila. Dahil dito ay nakulong siya. At kinabukasan ay may mag-asawang dumalaw sa kanya. Nakasuot ito ng magarang kasuotan at mahahalatang nakakaangat sa buhay. May hinala siya na ang mag-asawang ito ay ang magulang ng bata na dinala niya sa presinto. Mawalang galang na po. Sino po sila? Tanong niya sa mag-asawa. Mahahalatang galit ang mga ito dahil napakasama ng titig sa kanya ng lalaki. Nakumpirma din kaagad ang kanyang hinala nang magsalita ang mag-asawa. Kami ang mga magulang ng pinatay mong bata, Oscar. Hindi ka na naawa sa anak namin. Dahil dyan, buhay ng anak mo ang magiging kapalit. Wika ng lalaki. Sinubukang magpaliwanag ni Mang Oscar, ngunit hindi na nakinig sa kanya ang mag-asawa. Pero sa kabila ng galit ng mga ito, hindi na sila magsasampa ng kaso, kaya agad na ding pinalaya ng kapulisan ang tatay ni Nadi. Binayaran din ng mag-asawa ang piyansa na siya namang labis na ipinagtataka ni Oscar. Pero kahit nagkaganon, ay masaya siya dahil nakalaya na siya mula sa pagkakabilanggo. Ngunit ang hindi niya alam ay natupad ang sinabi ng mag-asawa na buhay ng kakasilang niyang anak ang magiging kapalit. Isang hapon, napansin ng nanay ni Nadi na si Aling Mirna na inaapoy ito ng lagnat. Dinala nila ito sa pinakamalapit na klinik para matingnan. Ngunit sinabi ng doktor na lagnat laki lang yon at agad na din silang pinauwi. Pagdating sa kanilang tahanan ay napansin nilang tila unti-unting nag-iiba ang kulay ng labi ng bata. Hindi na din ito umiiyak. Nang hawakan ni Mang Oscar ang kamay nito, ay isa na lamang itong malamig na bangkay. Halos hindi magkamayaw ang mag-asawa nang malaman nilang patay na ang kanilang anak. Kinagabihan ay nagpasya silang iburol ang bata. Hindi na nila ito ipinaembalsamo gawa ng napakalayo ng bayan. At nung mga panahong yon ay wala silang pera para magbayad sa embalsamador. Gumawa lang ng maliit na kahon si Oscar na nagsilbing kabaong ng sanggol. Magkahalong galit at kalungkutan ang naramdaman ni Oscar noong mga oras na yon. Pinili niyang wag itong pakawalan hanggang sa tuluyan na siyang sumabog. Dali-dali siyang tumakbo sa labas ng kanilang bahay at nagsisisigaw. Dinampot niya ang kanyang itak at pinagtatataga ang anumang madaanan niya. Hanggang sa hindi niya namalayan na nakarating na pala siya sa kalagitnaan ng kagubatan. Nakaramdam siya ng matinding pagod. Nakakita siya ng isang putol na puno, kaya nagpasya siyang umupo doon. Habang umiiyak ay napansin niyang may yabag ng paang papunta sa kanya. Nang iangat niya ang kanyang tingin, ay nakita niya yung parehong lalaking dumalaw sa kanya sa kulungan. Bakit ka nandito, Oscar? Hindi ba dapat nasa tabi ka ng asawa mo? Tanong ng lalaki. Biglang nakaramdam ng matinding galit si Oscar, kaya agad siyang tumayo at kinuwelyuhan ang lalaki. Ikaw! Pinatay mo ang anak ko! Galit na wika nito. Ngunit nanatiling kalmado ang lalaki at tumugunang. Hindi ba ganun din ang ginawa mo sa anak ko? Kagaya ng sinabi ko sa'yo, kukunin ko din ang buhay ng anak mo bilang kapalit. Ngunit hindi siya namatay kagaya ng sinasabi mo. Huwag mong ipapalibing ang katawan ng sanggol dahil pagkatapos ng 3 araw ay muli itong magigising. Wika ng lalaki.
At maniwala kayo o hindi, bigla itong naglaho sa harap mismo ni Oscar. Dali-dali siyang nagtatatakbo pa uwi at sinabi sa asawa ang mga nangyari. Sinunod ni Oscar ang ibinili ng lalaki at makalipas ang 3 araw, hating gabi ay bigla na lang umubo ang sanggol at unti-unti itong umiyak. Matinding kilabot ang naramdaman ng mga taong nakikilamay dahil ang alam nila ay patay na ang sanggol. Nagsipagtakbuhan ang mga ito papalabas ng bakuran ni na Oscar at nang tingnan niya ang labas ng bahay, may isang matandang lalaki ang nakatayo dito. Agad itong lumapit sa kanya at nagwika ng, Oscar, alam ko hindi mo ko kilala. Ngunit kilalang kilala kita, iho. Matagal na kitang sinusubaybayan dahil alam ko na mangyayari sa iyo ang kakaibang himalang ito. Hindi man gaanong maunawaan ni Oscar ang mga sinasabi nito, ay pinatuloy niya ito sa kanyang pamamahay. Nagtaka naman ang asawa niya kung sino ang matanda. Agad naman itong nagpakilala bilang Mang Simeon. Alam ko medyo magulo ang isipan mo, Oscar. Hindi madaling paniwalaan ang sinasabi ng isang estranghero. Ngunit sana ay makinig ka sa sasabihin ko. Ang kaluluwa ng anak mo ay kinuha ng isang engkanto bilang kapalit ng buhay ng anak niya na aksidente mong napatay. At marahil ay napagtanto ng elemento na hindi mo sadya ang nangyari. Magkagayon man, naniniwala sila sa kasabihang buhay kapalit ng isa pang buhay. Para sa kanila ito ay isang batas. Wika ng matanda. Nagtaka naman si Oscar dahil kung kinuha ng engkanto ang kanyang anak, kaninong kaluluwa ang nasa loob ng katawan ng sanggol. Agad namang tinugon ng matanda ang katanungang ito. Ayon sa kanya, hindi niya tiyak kung muli bang binuhay ng engkanto ang kanilang anak o nilagyan ito ng kaluluwa ng iba. Antayin mong kusang dumating ang kasagutan, Oscar. Sa ngayon mahirap ipaliwanag ang mga nagaganap. Wika ng matanda at agad na ding nagpaalam. Sa paglipas ng ilang taon, unti-unti ngang lumantad ang kasagutan sa mga tanong ni Oscar. Nasa edad 7 taon si Nadi nang una itong magpakita ng pambihirang kakayahan. Nasaksihan ito mismo ng kanyang ina nang minsang naglalaro si Nadi sa kanilang bakuran. Pinuputol ng bata ang mga sanga ng halaman at itinutusok ito sa lupa. Ilang saglit lang ay tila nabubuhay ito na para bang tumubo mula sa isang buto. Maliban pa sa kakayahang bumuhay ng halaman, ay nagagawa din ni Nadi na buhayin ang isang patay na hayop. Natakot ang mag-asawa sa nakita nila, kaya agad nilang hinanap si Mang Simeon para isangguni ang mga kaganapan. Kagaya ng sinabi ko sa iyo, 7 taon na ang nakakaraan, Oscar. Ibang kaluluwa ang nasa katawan ng anak mo. Unti-unting lalantad ang kanyang tunay na katauhan at kasabay nito ay ang paglabas ng kanyang tinatagong kapangyarihan. Maganda ang may dudulot nito sa nakararami, ngunit isang babala ang iiwan ko sa inyong mag-asawa. Maaring makabuhay ng halaman o hayop ang anak ninyo, ngunit sa oras na gamitin niya ang kakayahang ito upang bumuhay ng tao, kaluluwa niya ang magiging kapalit nito. Wika ng matanda. Matapos nila itong kausapin, ay pinili ng mag-asawa na lisanin ang kanilang tahanan at manirahan sa ibang bayan ng La Granja. Nagtrabaho ang kanyang ama sa taniman ng prutas at di naglaon ay nakapasok din dito si Nadi. Balik tayo sa kasalukuyan. Hindi makapaniwala si Mang Henry sa mga ikinuwento ng binata. Gayunpaman ay nasaksihan na niya ang kakaibang kakayahan ni Nadi. At alam niya sa sarili niya na hindi siya nililinlang ng kanyang mga mata. Huwag po sana kayong magalit sa akin, Mang Henry.
Pasensya na po kayo kung nagsinungaling ako sa inyo. Sana naman po wag niyo akong palayasin sa taniman. Buhay ko na po kasi ang trabahong ito eh. Pagmamakaawa ng binata. Napangiti naman si Mang Henry at nagwika ng, Sinong may sabing papalisin kita, Nadi? Nauunawaan ko kung bakit kailangan mong itago ang kakayahan mo. Kung ako din naman ang nasa kalagayan mo hindi ko din naman ito ipapakita sa iba. Laking pasasalamat ni Nadi sa matanda at nangako din itong hindi ipagsasabi sa iba ang nalaman niya tungkol sa binata. Inakala ni Nadi na magiging tahimik na ang pamumuhay niya at ang tanging poproblemahin niya lang ay ang mga mapagmasid na mga kapitbahay. Ngunit hindi inaasahan ng binata na magagamit niya ang kanyang kakayahan upang ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga masasama ang tangka. Isang hapon, habang nag-aayos ng kanyang mga gamit sa pagtatanim, ay inanyayahan siya ni Mang Henry na pumunta sa bahay nito dahil may binyag ng kanyang apo. Nadi, doon ka na maghapunan sa bahay, ha? Maraming pagkain doon. Binyag kasi ng kauna-unahan kong apo. Agad namang pumayag si Nadi. At nang matapos na siyang mag-ayos, ay agad na din siyang sumabay kay Mang Henry. Nilakad lang nila ang daan papunta sa bahay ng matanda dahil malapit lang naman ito sa taniman. Ngunit habang nasa daan ay napapansin ng binata na may dalawang kalalakihang sumusunod sa kanila. Agad niyang kinuha ang atensyon ni Mang Henry at napalingon naman ito sa likuran. Nakita nilang biglang nag-iba ang direksyon ng dalawang kalalakihan, kaya hinayaan na lang nila ito at nagpatuloy sa paglalakad. Sa pagdating sa tahanan ni Mang Henry, ay agad na din silang kumain. Matapos ang hapunan ay nanatili muna si Nadi para makapagkwentuhan sa ilang mga bisita ng matanda. Nung mga sandaling yon ay nasa labas sila ng bahay at nag-iinuman. Nang muling makita ni Nadi ang dalawang kalalakihan. Sa pagkakataong yon ay kausap nito ang lalaking nagmamay-ari ng lupain sa tabi ng pataniman. Alam niyang siya ang pinag-uusapan ng mga ito dahil panay ang tingin ng mga kalalakihan sa kanya. At nahuli niya pa ang isa sa mga itong itinuro siya. Hinayaan niya lang ito hanggang sa lumapit na sa kanya ang isa sa mga lalaki. Paglapit nito ay agad nang naramdaman ni Nadi na hindi pangkaraniwang tao ang kanyang kaharap. Naupo ito sa tabi niya at agad na nagwika. Siguro naman nararamdaman mo na kung ano ako, di ba? Sumama ka ng mahinahon sa akin. Titiyakin kong walang mangyayaring masama sa mga taong nandirito. Iniikot ni Nadi ang kanyang tingin at nakita niya ang isa pa sa mga kalalakihang naglalakad papasok ng bahay ni Mang Henry. Nakatingin ito sa kanya habang nakangiti ng nakakaloko. Ano bang kailangan niyo sa akin? At bakit kailangan niyo pang mandamay ng iba? Tanong ni Nadi. Muli namang tumugo ng lalaki. Walang madadamay kung makikipagtulungan ka sa amin. Engkanto! Ikaw lang ang pakay namin. Sigurado naman na hindi maatim ng konsensya mong mamatay ang iilan sa mga inosenteng tao, di ba? Huminga ng malalim si Nadi at muling napatingin sa bahay ni Mang Henry. Nakita niyang kalong-kalong na ng kasamahan ng lalaki ang apo ng matanda. Huwag niyong sasaktan ng bata. Sasama ako sa inyo pero ipangako niyong hindi niyo gagalawin ang pamilyang to. Wika ni Nadi. Agad na din siyang tumayo at naglakad palabas ng bahay. Ngunit pagdating niya sa labas ng bakuran ay bigla siyang nakarinig ng mga sigawan. Dali-dali siyang pumasok sa bahay at kitang-kita ni Nadi kung paano ginilita ng isa pang lalaki ang leeg ng apo ni Mang Henry. Halos lumabas ang kaluluwa ng binata sa kanyang nasaksihan at sa hindi malamang dahilan ay bigla na lang siyang nakaramdam ng matinding galit. Maswerte namang nagsipagtakbuhan na ang lahat ng mga tao doon
Kaya ang naiwan ay ang mga nakatira, ang 2 lalaki at si Nadi. Pasensya ka na, bata. Kailangan kasi namin ng maiaalay para magawa namin ang ritual ng pagkuha ng kakayahan mo. Isa pa, masarap na hapunan ng sanggol, lalo na't kakasilang pa lang. Wika ng lalaki na may hawak sa sanggol, sabay dila ng kanyang kamay na punong-puno ng dugo. Hindi na nakapagtimpi pa si Nadi at gamit ang kanyang kakayahan bilang engkanto ay sinugod niya ang mga kalaban. Ni hindi nakapaghanda ang mga ito sa gagawin ng binata. Nanlaki ang mga mata ng dalawa nang bigla na lang mawala si Nadi sa kanilang harapan. Ilang segundo ang nakalipas at nagulat na lang sila dahil mula sa likuran ay may mga baging na tila unti-unting pumupulupot sa kanilang katawan. Agad naman silang nakawala at sinugod ang binata. Ngunit nang mahawakan ng isa sa kanila si Nadi, ay bigla na lang itong napasigaw. Nang tingnan niya ang kanyang mga kamay, ay punong-puno ito ng tinik. Mukhang hindi ka namin kakayanin sa anyong tao namin. Wika ng isa sa mga lalaki at agad na nagpalit ng anyo. Dito na napagtanto ni Nadi na ang kanyang kalaban ay mga aswang. Pinili ni Nadi na ilayo ang laban sa maraming tao, kaya marahan siyang pumasok sa kagubatan at naglaho sa masukal na damuhan. Kagaya ng inaasahan ay sinundan siya ng mga aswang at nakita siya ng mga ito na nakatayo sa gitna ng gubat. Alam nyo, tahimik na akong namumuhay pero pilit niyong ginugulo ang kapaligiran ko. At hindi lang yan, dinadamay niyo pa ang mga inosenteng tao sa paligid ko. Kaya pagbabayaran ninyong lahat ng ginawa ninyo, lalong-lalo na sa walang muwang na sanggol. Wika ng binata, at matapos niyang sabihin ang mga katagang ito, ay tila kusang gumalaw ang kagubatan. Unti-unting naglabasan mula sa lupa ang malalaking ugat na pumupulupot naman sa katawan ng 2 aswang. Unti-unti itong humigpit at kalaunan ay nagkadurug-durug na ang katawan ng mga ito. Matapos mapatay ang 2 aswang ay kinain sila ng lupa. Agad na ding bumalik si Nadi sa loob ng bahay, dala-dala ang apo ni Mang Henry na wala ng buhay. Ang apo ko. Wala na ang apo ko. Mangiyak-ngiyak na wika ng matanda habang kinukuha kay Nadi ang bata. Kasalanan ko po ang lahat ng ito, Manong. Patawarin po ninyo ako. At kung may magagawa man ako para makabawi, yun ang ialay ang sarili kong buhay kapalit ng apo ninyo. Nanlaki ang mga mata ng matanda dahil alam ng matanda na sa oras na buhayin ni Nadi ang sanggol, ay buhay niya ang magiging kapalit. Hindi ako makapapayag, Nadi. Ayokong mamatay ka. Ang apo ko ay sanggol pa. At ikaw, marami kang matutulungan. Wika ng matanda. Ngunit hindi na niya ito na ituloy pa dahil agad na itong pinutol ni Nadi. Ito ang kapalaran ko, Manong. Isa pa, naranasan ko na ang lahat ng dapat kong maranasan sa mundong ito. Ang apo ninyo ay hindi pa natatamasa ang saya ng mabuhay kasama ang mga taong nagmamahal sa kanya. Pakiusap, hayaan po ninyo akong gawin ito. Wika ni Nadi. Wala na ding nagawa ang matanda. Agad niyang inilapag ang sanggol sa lupa. Lumuhod si Nadi sa harapan nito at itinapat ang kanyang kamay sa dibdib ng sanggol. Laking gulat ng lahat dahil bigla na lang huminga ng malalim ang bata at umiyak ng napakalakas. Samantalang si Nadi naman ay bumagsak sa lupa. At sa maniwala kayo o hindi, unti-unting binalot ng mga baging ang katawan ng binata at naglaho ito kasabay ng pag-atras ng mga halaman. Hindi makapaniwala si Mang Henry dahil sa kanyang nasaksihan. At dahil sa pagbubuwis ni Nadi ng kanyang buhay para sa apo nito,
ay pinili ng matandang ipangalan sa binata ang pataniman ng prutas. Sa kasalukuyang panahon, patuloy pa din itong nag-ooperate sa ilalim ng pangangalaga ng apo ni Mang Henry. At siya din ang dahilan kung bakit ninyo narinig ang kakaibang kasaysayang ito noong minsang nangyari ang sakripisyo ng engkanto. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe, sobrang kakaiba. Alam nyo, habang kinukwento ko to, parang nare-refresh ako dun sa mga dating-dati, mga luma nating kwento. Ganon yung dating niya sa akin. Tsaka napakabait ni Nadi. Napalaki siya ng maayos ng mga magulang niya. Pero ang tanong ko lang, paano kaya pag ganon, di ba? Yung kaluluwa ng anak ng mga engkanto, yung nasa katawan ni Nadi. Bakit nung mga panahong kailangan niya yung tulong ng mga magulang niya? Wala di ba? Alam natin na mga engkanto immortal yan. Mamamatay man yan siguro sa araw pa ng paghuhukom o di natin alam, di ba? Wala makakapagsabi. Yun lang yung tanong ko, bakit kaya hindi naprotektahan si Nadi nung mga magulang niya? Ano yun? Nilipat lang nila yung kaluluwa ng anak nila doon tapos wala na silang pake? Parang ganun, di ba? Parang ganun yung nangyari. Kaya medyo marami akong tanong sa kwento na to. Pero wala. Isang part lang to. Walang part 2 kaya walang makakasagot ng mga tanong natin. Siguro, kanya-kanyang ideya o komento na lang. Comment nyo na lang sa baba para mabasa natin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.